minsan mo'y aming ininana, patawarin yari kasalanan. Ako'y kawan o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahan, noong mga sana mo'y iyong linisin, ayon di sa pag-ibig mo sa amin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way suma inyong lahat. At sumaiyo rin. Pagkatapos po ng unang Biyernes ng buwan, humihingi ng awa mula sa taas. Ngayon po ay unang Sabado. Lumalapit po tayo sa mahal na Birheng Maria. Unang Sabado, ang debosyon ng unang Sabado upang tayo sunduin ng mahal na Birhin, hindi tayo tumagal sa purgatorio. At gayon din, naghahanda ang ating komunidad. Meron po tayong 7 araw bago ang Biyernes Dolores. Ikalawang araw po tayo na pinagninilaya ng 7 hapis ni Maria. Kahapon unang araw, propesiya ni Simeon. Ngayong pangalawang araw, pangalawang hapis ng mahal na Birheng Maria, Mater Dolorosa, ang pagtakas sa Ehipto. At ngayon, ikalawang araw ng Abril, ginugunita natin si San Pedro Calungsod, ang pangalawang santong Pilipino. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itaguyod mo ang aming kalooban, pakundangan sa iyong pagmamahal, sapagkat hindi ka namin mabibigyan kasiyahan kapag kami ay hindi mo kinakatigan. Sa pamamagitan sa Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Ipinabatid sa akin ng Panginoon ang masamang balak laban sa akin ng mga kaaway ko. Ako'y parang maamong tupang dinadala sa patayan, at hindi ko nalalamang may masamang balak pala sila sa akin. Wika nila, putulin natin ang puno habang malusog. Patayin natin siya nang wala nang makaalaala pa sa kanya. At dumalangin si Jeremias. Panginoon, Ikaw ay hukom na makatarungan. Nababatid mo ang isipan at damdamin ng bawat tao. Ikaw ang maghiganti sa mga taong ito. Ipinauubaya ko po sa iyo ang aking gawain. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoon, aking Diyos, sa iyo ko natagpuan, yaong aking minimithi at hangad na kaligtasan. Iligtas mo sana ako sa pag-usig ng kaaway. Tinutugis nila ako, hindi sila naglulubay. Kapag ako ay inabot, sila'y leon ang katulad. Tatangayin nila ako, sa malayo itatakas. At kung ito ang mangyari, pihong walang magliligtas. Dudurugin nila ako, luluraying walang habag. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Humatol ka sa panig ko, yamang ako'y di masama. Pigilin ang di matuwid sa kanilang mga gawa. Yaon namang mabubuti ay bigyan ng gantimpala. Yaman Ikaw, Panginoon, ay ang Diyos na dakila, at sa iyo ay dilingid ang laman ng puso't diwa. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Ikaw rin po, Panginoon, ang sa akin nag-iingat. Ang lahat ng masunurin sa iyo ay naliligtas. Ikaw ang Diyos na matuwid, isang hukom na matapat, laging handang magparusa sa sinumang gaway linsad. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, marami sa mga nakarinig kay Jesus ang nagsabi, "Tunay ngang ito ang propetang hinihintay natin. Ito nga ang Mesiyas," sabi ng iba. Ngunit sumagot naman ng iba, "Maari bang magmula sa Galilea ang Mesiyas? Hindi ba sinasabi sa kasulatan na magbumula ang Mesiyas sa lipi ni David? At sa Bethlehem na bayan ni David ipapanganak?" Magkakaiba ang palagay ng mga tao tungkol sa kanya. Ibig ng ilan na dakpin siya, ngunit wala namang nangahas, humuli sa kanya. Ang mga kawal na bantay sa templo ay nagbalik sa mga punong saserdote at sa mga pariseo. Bakit hindi niyo siya dinala rito? Tanong nila sa mga bantay. Sumagot sila, wala po papong ng salita ng gaya niya. Kayo ba'y nahalin lang din? Tanong ng mga pariseo. Meron bang pinuno o pariseong naniniwala sa kanya? Wala. Mga tao lamang na walang nalalaman sa kautusan ang naniniwala sa kanya. Mga sinumpa. Isa sa mga naroon ay si Nicodemo na nagsadya kay Jesus nung una. Tinanong niya siya, labag ba sa ating kautusan na hatulan ng isang tao nang hindi muna nililitis at inaalam kung ano ang kanyang ginawa, hindi ba? Sumagot sila, ikaw ba'y taga Galilea din? Magsaliksi ka, makikita mo na walang propetang nagmumula sa Galilea. At umuwi na ang bawat isa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyupo na po ang lahat. Ngayong unang Sabado, binabati po namin kayo sa pagpapala, pagbibindisyon, pagbibiyaya, pagkakalob ng napakaraming grasya mula sa ating napakabait na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kwaresma po ngayon at malapit na po ang sukdulan nito, ang Semana Santa. Bukas po ay Domingo de Lazaro. Mamaya pong tanghali ay may misa po ko dito sa San Lazaro, Domingo de Lazaro. At pinagninilaya natin ang pagpapakasakit niya. Unang pagbasa, Propeta Jeremias. Ang sinabi, parang maamong tupa na nakalaang ipapatay. Mabait, maamo, inosente, ngunit may konspirasi, may pakikipagsabwatan, may plano ng patayin. Isang mabait na tao, pinagplanuhan na patayin. Sa ating Ebanghelyo ayon kay San Juan, para bang polarisado ang mga tao. Kampo nito, laban sa kapwa, kampo nito. Magkalaban. Parang politika natin. Basta hindi ka kampi, yung mga gwardya, sabi ng mga presyo, bakit hindi mo dinakip? Wala po hong ganyan nagsalita na may kapangyarihan. Ba? Naniniwala din ba kayo? Bakit? Kami mga presyo, naniniwala ba? Palaban. Parang kalaban sa politika, di ba? Hindi natin kakampi, hindi natin kasama yan. Si Nicodemo naman, pinagtanggol si Jesus, kailangan bago husgahan, pakinggan muna, litisin muna, upang tingnan kung may bigat yung akusasyon. Ba? Sa salita ito, ha? Bakit? Meron bang propeta na galing Galilea? Ito pong si Nicodemo, isang pariseo, ngunit lihim na disipulo ni Jesus. Si Nicodemo, pangkat ng mga pariseo, ngunit sa dulo, hinayag niya na siya'y tagasunod ni Kristo. Sa paglilibing kay Jesus, dala-dala niya 100 libra. Alam niyo ba yan? Mabigat yun. Ako, mabigat na tao ako. Medyo nabawasa ko na ng timbang. 100 libra ng mira, yung para sa patay. Yun ang contribution, pagpapakita ng kabaitan, ni Nicodemo bilang tagasunod ni Jesus. Malalaman naman ang katapatan ng tao sa dulo. Meron siyang alay, meron siyang handog. Nandun siya sa paglilibing ni Jesus. Dito ako magtatapos sa pagpapaliwanag ng salita ng Diyos tungkol sa kanyang pagpapakasakit at kamatayan. Iugnay ko na kagad sa Mahal na Birhing Maria. Nasa pagninilay po tayo, Mater Dolorosa, mga hapis ni Maria. At ang pinakapitong hapis ni Maria, yung, bigyan ko lang mabilis ha, numero 1, propesiya ni Simeon. Pangalawa, pagtaka sa Ehipto. Pangatlo, paghahanap sa batang Jesus sa templo ng Jerusalem. Pang-apat, pagtagpo ni Maria at Jesus sa daang patungong Kalbaryo. Pang-lima, ibinaba si Jesus sa Yung panglima, si Maria at si Juan sa paanan ng krus. Pang-anim, pagbaba kay Jesus mula sa krus. At ang pang-pito, paglilibing kay Jesus. Dito ko na po iugnay si Nicodemo sa Ebanghelyo sa ating pagninilay sa Mater Dolorosa. Ang naghahapis, itong pinakahuling hapis ni Maria, paglilibing kay Jesus. At nandun si Nicodemo, mga kapatid. Tayo po may hapis. Tayo po may problema. Tayo po ay may luha. Tayo po ay may iyak. Tayo po ay may panaghoy. Tayo po ay may hambal. Tayo po ay may panglaw. Tayo po ay may lamentasyon. Napakadaming katagang Pilipino na may description ay ang hapis. At kaisa natin ang mahal na Birhing Maria. Pagsasakripisyo. At kailangan natin ang sakripisyo unang Sabado ngayon. At gunitain din natin ang sakripisyo ng pangalawang Pilipinong santo, martir din, San Pedro Calungsod. Sa tulong ni Maria, Mater Dolorosa ni San Jose, na nakibahagi din sa hapis ni Maria, meron din si San Jose ng sariling mga hapis ni San Pedro Calungsod. Nawa po, ialay po natin ang mga pinagdaraanan natin, mga krus natin, kaisa natin ang ating pinagdaraanan sa pasyon ng Panginoon. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, habang inaalaala natin ang hindi pagtanggap sa tagapagligtas na nagpakasakit para sa ating kapakanan, hilingin natin ang pananampalataya ng isang Aba upang maihatid natin sa iba ang mensahe ni Kristo. Tugon po natin, Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ang mga may kapangyarihan, naway patnubayan ng espiritu ng pananampalataya, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ang mga nagpapalaganap ng mensahe ng Ebanghelyo sa lahat ng dako, naway pagkalooban ng tapang, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ang mayayamang bansa, naway maging bukas palad sa pagtulong sa mga mahihirap na bansa, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ang mga may sakit, mga bilanggo, mga matatanda, at mga may kapansanan, naway palakasin ng mga nakapagpapaginhawang salita ng Diyos, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Ama ng lahat, isinugo mo ang iyong bugtong na anak upang kami ay higit na ilapit sa iyo. Patnubayan mo kami sa iyong misyon na palaganapin ang aming pananampalataya. Hiniling namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, malugod mong pagtanggap sa aming mga alay ang aming kaloobang na hati sa pagsuway ay mapahinulod nawang sumunod sa iyo sa pamamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Sa pagbabakasakali mong kami bubuti, isinugo mo sa Kristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na mga api at dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa ng manghela nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanya malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, itong aking katawan ay hahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inibot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't inumin, itong kalis ng aking dugo, nagbago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng makasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin may simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagdapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, Mater Dolorosa, ang Birhing nagdadalamhati. Nang kabiyak na puso niyang si San Jose kaysa ng mga apostol, San Pedro Calungsod, ni San Juan Bautista at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng manakakagaling na utos sa turo ni Jesucristo na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyong aking kapayapaan, ibinibigay ko sa inyo, tungyan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. At pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisa yun sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumainyo po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis na kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, manatili lamang po kayo sa inyong mga pwesto o kinauupuan. Huwag na po kayong aalis o lilipat ng lugar. Ang pari at ang mga lay ministers po ang mag-aabot sa inyo ng komunyon upang maiwasan ang inyong pagdidikit-dikit. Maraming salamat po. Paalaala, ang lahat po ay inaanyayahan bukas, araw ng Linggo o Domingo de Lazaro. Magkakaroon po ng Grand Stations of the Cross ang ating parokya. Magsisimula po pagkatapos ng alas 12:15 ng tanghali na misa. Ang lahat po ay hinihikayat na magdala ng kanya-kanyang mga krus. Sa kagustuhang mas maging solemne ang ating pagdiriwang, ang krus lamang ang ipoprosesyon. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami naway gawing dalisay ng banal na pakikinabang na nagpagindapat na kami kalugdan mo sa pamamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbabasbas sa mga deboto ng kanilang mga kahilingan at dasalan, mahal na pong Jesus Nazareno, iniyag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan yung angkan na nagsusumamo sa iyo, makamnanawa nilang yung katugunan at tanggapin na kasagutan may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nila mga imahe na dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon ito naway maalala ng mga pangako sa binyag na ikaw ang ibig at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Taglayin po ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Yesu Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. itinto.